Hello, beautiful people! Welcome to Cook with Bob! Well, it's 8 p.m. in the evening, and I know, may sun pa kami. Amo na di akong pa-summer na. Kaya ang sun niya hasta at 9 p.m. Anyway, I'm going to cook our dinner. It's like dinner. It's a very, very simple dinner. Because wala ako gana magluto. So, I only have 1, 2, 3, 4, 5, 6 ingredients plus salt and pepper. Mura na siya. Yeah, it's called tuna pasta. Everybody knows about it. So, pero every kada tao lang na style. So, here's the ingredients of my tuna pasta. Pasta. You can also use spaghetti. Bahala ka. Kung ano ang sa imong cabinet. Whatever is in your cabinet, you can use it. I have tuna in oil. So, you can use any tuna. Or any sardines. Pwede man sardinas. If you have sardinas. A tuna in oil zam. Kung magamit ka mo, for example, tuna in water, you can use olive oil. Para namit siya. Onions, garlic, celery, paprika, salt and pepper, and yeah, that's it. And I'm going to begin with my tuna pasta. Water in the pan, let it boil for your pasta. In a wok, I will use the oil of the zam to saute my garlic and onions. Yeah. Let it warm first. Saute your garlic. Hindi pagsunog ng garlic. So, put the onions. Saute the onions and garlic. Da-da-da-da. Kung maguhumok na ang onions, let's say for example, transparent ng imong onions, that means your onions is luto na. Pwede mo na dahil ibutang ang imo nga tuna. Kato ang celery into small pieces. Amo man ang akon nga paprika. At gibutang ko na ang tuna. Usually, here sa Netherlands wala, ang mga isda, kamalmahal kayo, mga fresh kaya. Kami, tilayo kami like 30 to 40 minutes going to the city. Tapos ang hamon, yung para magbakal bala. Ang market sa city, mas dako mo. So, namin ito pamakal sang isda. Mahal siya, pero wala ka choice. Like for example, isa ka kilo, makrel mo na Isa ka kilo makrel, daw mga 6 euros na siya. Amo na ang presyohan na, hindi. Ito kilala na kabilog, 3 na sa kabilog. Kaya, pero, kisa ka makatunda mo, kinutang ko sa freezer. Tapos kung gusto ko lang magkaon, yung may gana ko magkaon, isda mo na pagluto ko, keto or anything. So tayo madutay ang imo nga tuna. Nagbukal lang ako ng water, ibutang ko ng ako na pasta. Let it boil for 5 to 8 minutes. Hasta nga maghumok siya. Because I'm very Filipino, gimutangan ko yung soy sauce ang ako na tuna. Wala lang. Gusto ko lang butangan soy sauce. Tantang talaga ko namit. Soy sauce, salt and pepper, mix. Because I have dried basil. So, butangan ko siya basilico. Kaya may ako galit. Gimutan ko na ako ng celery. Slow fire. Cover it. Let the celery cooked. I forgot this ingredient is the cheese. So, the best is the Parmesan cheese. But because I don't have a Parmesan cheese, I will use the Gouda cheese. Yellow paprika in. Let it boil. A minute or 2. Pasta is done. So, anong nilihimo ko sa pasta ko? Wala ko siya ginabutang sa water. Nilihugasan sa water. Kaya nanugunan ko sa iyang dough flour nila. So, ang flour niya, ako na siya ang bali, parang maglapuyot ang ako ng pasta. Ang flour sa ako nga pasta. Parang maglapuyot ang ako nga recipe. Ang flour sa ako pasta, ako na siya maglapuyot. Make sense? Ang muon ko, isahilo ko diretso from here, from this pan, to here, ang ako nga pasta. Look. And now, ibutang ko na ang ako na cheese. You'll never go wrong with cheese. Ano ulit sabi ni Chris Aquino? Huwag tiberin sa cheese. Ladies and gentlemen, RheaSol's Bites Tuna Pasta. Like and subscribe. Doodaloo.